Sagudayan ng ti surat ti pakasalitaan ni Malu. Dear Manong Nemi. Manong Nemi apay nga ta nga no dumteng dagiti allawig ti biyag ket agsasamusam. Agsasamusam kunak tagsasaruno. Uno saan ket gapu iti napasamak maapektaran ti agdama ket dayta ti gapu na no apay nga dagiti panagsagaba. Duha kam nga kapsat Manong Nemi napintas kumatibiyag mi. Ngaman yan. Nagsakit ni tatang. Nagsaksakit ni tatang aging saanan nga naagasan ket pimusay napukawan kami iti ama Manong Nemi. Agtangwen nagidin Manong Nemi iti 18. Agtrabaho idin nakaserbidora iti maysa karinterya iti ilimi. Idin to tadandanim at kuman nagraduar ti kabsat ko iti high school. Iti pumusay iti amami. Gabi iti sakit. Nagsakit kan nagsaem. Nukasta mapukaw mo. Iti batpatik mo tibiyag. Kalpasan tinasurok nga makatawan Manong Nemi. Juan, 19 ko idin. Apagraduar idi Manong Nemi. Ti kapsat ko. Nga padak ang mabae. Nga suday to'y ni Helen. Idi panawan na kami iti inami. Sa dinut na panan natin inami Manong, simurot iti sa bali nga lalaki. Nagdinamag Manong Nemi, nagpukaw ni Tata Sator, nagpukaw met ni Nanay. Ket ti damag, nagtaray di kiti duha. Balo, kanadaanan ti asawa. Sakit din, muna takam kit din ngagkapsat kini Helen Manong Nemi, ti umay pagsawsawaan ti asawa ni Tata Satur. Intaray kano ti inami Manong Nemi ti asawa na nga ni Tata Satur. Ti babae ka di dakitaray, wano ti lalaki. Manong Nemi, ti damag kadaday din relasyon da Tata Sator kininanang. Idi si bibiyag pailaeng ni di tatang. Nga iso kano Manong Nemi tinagsaksakitan, tinakem ni tatang, tikas diya nga aramid ni nanang, aday ta tinagsaksakitan na aging kaanatay. Pinanawan na kami ni nanang, takinay kayat na nila kay Sator. Ganda kami nga duwa, nga anak na ababalasan. Nasakit. Manong Nemi, agmuler idi ti panunot ko. Gabata na sakit, tinakam ko, tinaramid ni nanang. Mangibabain, diya ka mo, nga iladawan. Noon niya tinaskin ng ibagakin ko na. May isang irresponsible nga ina, isang manglilipot nga asawa. Muna Manong Nemi, tamarigatan kami, tagkaskasara kamlaeng. Ninanang hindi Manong Nemi, napintas mo ti trabaho na, oren no labendera laeng Manong Nemi, adu pa di sideline. Sa bali pa klase nga sideline, Manong Nemi, na maksinsinnarak gayam idin kanila kay Satur. Anyan nga ulpit da kiti pasamak Manong Nemi. Anyan nga nagkasang, anyan nga saan nga nakasaysaya at dagiti pasamak, nakababain, nakadakdakas. Manong Nemi, baglaki din. Tatilikodan ti kastoy nga saksagabain mi, nga kapsat. At damadlat na mga atibay kada kami, ti boyfriend ko, nga ni Randy. Nagkaskolaan kami di elementarya, high school, agpadpada kami nga saan nga nagpasa ti college, kabuti kinakurapay,
So ang tricycle itan ni Randy. Tapos tari umay dito'y balay, manon nemi. Ni manang mo. Nangig ko sinaludsod na kini Helen. O dito kwarto na ko ya. Di na kahit tirumuar. Di pa'y nangan. Reklamo na api nga. Kastamat din taramiden na. Nagtugtog ni Randy silad ko manon nemi. Rimuara kakapilitan. What's wrong? Oh, pa-English ka pa eh. Napialang mo ang da English speaking mo. Or in may sakla tricycle driver, high school graduate. Ag-move on ka. Di mo kunaan. Nakalpasan ka na tayo, di tatang mo. Pinanawan na kay ninanang mo. Makasikat sumarunong nga matay, kabut yan. Panangibaklay mo, ti problema. Sulbaran ti problema. Solusyon sangwem, sa mga pagtalikudan. Pampanunutik nga ron ti kasasad mi. Manulang ti sweldo, pagkaservidora. O, nang naruna agad saan ka ba nga simrek? Manun aldaw ti absent mon. Agkaskasaran kam lang. Kasan ti pa nagbayad mi. Ken, kasan at kapsat ko, naggraduaren ti high school, di pa adakmat nga, saan nagbasa? So, dahil ang unin ti bakbaklahay, Randy eh. Ano nga tanong agasawatan? Ito lang bagbaga. Problema lang aro din. Pangalaan ti kwarta. Gastusin. Kasar ti baga. Katuan. Siya kung ti mga baklay ti amin. Duwata. Duwata ti magpabasa kiniya. Helen iti college. Diyak pa kahit agasawaran di. Ubingak pa eh. Pamparunutek nga ron. Numapanak magigasang-gasat siya sa syudad. Sino pangibat siya kini Helen? Panawam ti kapsat mo. Ano nga rod? Umutak pa lang ti kwarta. Tap mag-enroll. And then, nadakton sa syudad kada gumubrak. Siyempre, ipaupawitak ti pagbasa na. Nagtulagan nyo daytan nga kapsat. Sampay eh. So nga ti pampanunutek. Panahom nga may sa isuna dito. Sana. Panahom mi natin pagkasiraanin tapos awan iti problema mi. Pangipanang ngarot kini Helen. Pampanunutak ngarot ni Auntie. Auntie nga. Ni Auntie Isabel. Tapos sa didi tatang. Taga ano daytang Auntie? Ita, daya nga barangay. Mokon. Kahit nga tanan Auntie. Inak ngarot kasalita. Ti problema ita. Kaya't nga ta ni Helen, nga panawam suna, kapilitan Agasawa tang aminin. Oy, Randy Inapro sa manin ti lupok. Sigamit, nakapapaidam ka. Manon nga tuwan nga, agaya na yata. Di ka pinarakop pa. Ano nangan saan nga narakop? Garagopan nga mga rod. Uy, Randy. Ay, di aron tanong, sulisugan ka tapno di kasi tagad adam mapasamak ka data. Tapno saan ka nga pumanaw. Ura na darami tim Randy. Kahit ko sa limat-matan ti dayaw ko. Ura niyan tot kayat mo, no makapagkalay sata. Katagkasarta nga rin na. Ubingak pa'y, ubing tapay. 19 lang ang padpada. Kitson, tapno makaaduta. Makaaduak nga ganak. Tapos nagkasagat umadulag iti pada nga grigat. Nakaw. Ang darapahap ko, Randy. So, mapanang sa syudad. Anang ardo from sa jay? Agsapulak Mahala ka. Ngayon nung mabalin lang ko mga kitag-asawatan. Di ka kayat nga pumanaw. Di ka kayat nga ginatayuta. No, ayatan na ka talaga, Randy. Makauray ka. Ipatpatig ka. You're my first and last love. Kada ore adakton sa syudad. Aduman na kita lalaki agaram to kanya kas pakarigan na napintasak mo. Saan kantong isuksukat? Promise, ikarik data. Imo na manong naming na pangko kinasarita ni Auntie Isabel. Duwa lang di kita kasinsin ko manong naming. When nakaraduwa rin
ti inauna, kanadang trabaho na, idinto tating kasin na Vicky, kaya nagkasadar kami, basbasa iti college. Idinto tani uncle, nga asawa ni auntie, manong nemi kagtabtrabaho sa syudad. Anat ako nam, malo. Ti ko nakanti. Ngayon tangit pinanawan na kami matininanang. Ibatik ko makata kayo ni Helen. Ibatim. O nanti. O na suportarak matlahing. No, kwentahin nyo no makan na iti tunggal aldaw. No makabulan. Kaya na dumapay nga magastos na. And then, dito yung nangagyan. Ipaw itak iti gastusan na. Gastusan na tinaldaw. Kaya iti panagbasa na. Kaya namnamaayam ko mga roadmate. Nga napindas ti mastrek mga trabaho sa Jesulat. Idinto ta high school graduate ka lang. Mga sinapod Diyos, anti. Mamamong sakit sa pulin ni nanang mo. Tapos pa sublem. Ay, tila na asawa na di kabagis ko. Anti. Kinaikit dagit din na di nga sa tor, ngamitita kayo nga duwang anak na. Dinalapin ang panunot, no kasano kayon. Sa bagay, kadadakkel kamit ka din Ay, kanya kiti klase ng inaredya nga ipag ko. Kinaykayat na, tinangpanaw ka na kayo, babae lang iti bukod na pakaragsakan. Dinadail na pa irinakrak, ti pamilya, takim pamilya. Maling ka din sa anin nga supit, ipagsalitaan tanti. Nuwan nungkot kayo. Amo, biyang kumit iti, tumulong ka na kayo, malo. Ipagpagapok ka na iti kapsat ko. Sige. Kasaritak to nga ti asawa, kagraman na iti kasinsin mo. Sa bagay, nalaw mo dito balay, matibakante nga siled. Angem, oy, agipawit ka nga roda. Unanti, naman nyo dito. Pagbasaik ni Helen, tawarin no hanggang sa makapaggraduar, basta mapaggraduar ko ti kapsat ko. Si maruno kinasaritak manunemi ni Helen. Nagigtot, hindi maamuan na. Panawan na ka, ate. Oin, yan para ti pagsayatan. Pagsayatan ta. No dituyak lang, awan di masakbayan ta. Umusta awanin di tatang sa awan ni nanang sa nagpanawan. Apawan ni matinanang. Aganos ta. Sumagmano lang ang tawin. Basta tiramid natin ko. Agsingsingpat ka, ipas ng patagbasa, tumulong kaya danti, hanggang mangipakita ti madi, kanakwanda, tapos nikastagat, sanda ka anguntan, sanda ka pagtalawin. Agsusuratak. Nanukas ka sa nulaeng, makagata at cellphone sa jay, sa ikang kantong matigatang mo't cellphone, o regagangil ang cellphone, tapos no, asa nagti komunikasyon ta. Oh, saan ka nang sinaing kastatin ko? Basta, saan ka pala makiboy-boyfriend? Agbasa ka. Pa nag-enroll to no next month na. Umuta na. Di kastusan. Nag-enroll. Saan ang tadakton sa syudad, pawitan ka ng dagos para di ka sa pulam. Anong kami ti kahit mo kurso? Nursing, manang. Sige. Awang ba't pa sigurado nga pagtrabaho mo sa syudad, Man na nga sinapo Diyos. Saan na tanga baybayan niya po Diyos. Adadakas asyan na nagrikas karata nga arig ng uli lang nga demang. Abagsumat manong name nga nagbakasyon ni Kasin Edna. Kasinsin ko iti ina manong name. Nga nagapot sa syudad. Kahit kinunana kanya, kumusta Kasin? Kastoy. Nagapot sa syudad. Kapilitan ng nagkikata kong trabaho. Tabay. Masikuka ko. Hamumadlaw, hanga buyong dito. Kadi.
na ikamangak sa di Visayas. Kadi, ay nangarti bayaw ko. Nabati sa di syudad. Imagla dito ito, papakaamok na giti parents ko. And then, mga halak ti kasukat ko hindi pagtrabaho. Di mo kayat? Eh, nagsapsapo lang ti trabaho kasin. Kaya man trabaho. Waitress ito may isang restaurant. Dabitas nga restaurant. 24 hours. Ngayon kaaduan na nga musuli nga. Sisarek ko trabii. Aduan namin nagigit customers trabii. Taada mini band dito nga restaurant. Mostly nga nagitay giinom, pulutan, nagitay lovers, nagitay agayan ayat, nagitay agasawa, pamilya. Diyan. Nabintas. Na mayat sweldo. Okay, met. Kang runante amin, na napintas ka ito, pulapol ka na kiti customers, di tip importante. Tip? Tip. Saan nga tip? Tip. Ana, mayat ka. Ang pagsunay nga rod. Magpuotang ka palang ng takwata matay batik kini ading ko. Sus, problema ng arti-kwarta pagkasarmi kini sweetheart ko kahit. Ala na. Anda ko sus, alam, kasin. Aun sa baling pangibagang sa ang sika. Pag-enroll na lang, ibati tayo gastusan na makabulan. Tapos ni kastakat ito makabulan, at dan tumat ipatulot ko kayong kuhana. Sige man laingan. Manong name insaganak nga rod din ti amin, pinanawan min, ti kasayra mi, manong name nga binayada mi matlat kompleto makabulan. Sa ko intulnuken, manong name ni Helen iti ayandaan ti Isabel. No kasta, talagang desidido ka, iti panggap mo. Ha, malo? O nanti, ako ang tibagdanagan nyo, ta sigurado. Apagdanon ko sa dyan, adan trabaho. May nikasin Edna, kat siyempre, kat isunan gasawan, kat kung nada siguro at yung kamangkitat kasukat mo, kung nada siguro, so imay. Isusakit mayat ba't ka diretsong at trabaho manak. Mabingar na kami suot ni Helen. Helen natin ko. Asking mamisam ka. At dendod ko ikengkan nga pag-enroll mo. Ken gastusan di makabulan. Anti, kwentahan nyo naman ito makan na ti makabulan. Ta, itad kon. Nakautang ka kami. Babaamo na nako. Basta lagid da mo na tumulong. Nangik mo, Helen? Same lang. Trabahong tumaladjay kasero no agbati ka sa djay. Agdalos. Aglaba. Agdalos di tarwar. Ate, maikawa to. Gagangay laeng data. Oray syakmet. Pagsayatan na ito na nanunak ang katapagbasain ka ading ko. Inarakop naktikabsad ko manong naming agsangsangit. Anat kasangit mo? Napay ngamin nga kasi tibiyag tayo, ate. Napay nga nasapa nga tayo ni tatang. Sakit pinanawan na tayo ni nanang. Mabiamon, ibilang mo matang tayo ni nanang. Hamit kasi bibiyag mo. Basta, kastat pa nang ipagarup ko ni. Ulilat na ng timang. Nopay kastadin ko. Inaksapunan tigasat ko di syudad. Ngamsang ka abaybayan, pagbasahin ka. Upat nga tawan, ipasdag mo. Kasano nga rin din, Kuya Randy. Apay problema, Kuya Randy. Kat, panawang ba't insuna? No talaga nga napudno kanyak ni Randy. Urorahin na. Kastamat na kinapudno keng kuhana. Ora aduman nga lalakin to tagarim kanyak si Jisudan. Ninto laing Randy, tipat patek ko. Pakibantay mo isuna, ha? Nadadama din ang mga madmadlo mo. Pulo mo kanya ka? Uwan natin. Sige. Punasan mo na kitilawam. Tsakaya't gang sangit ka mang palubos kanya. Sino't mangitulod kang sa terminal? Ni Randy. Detan eh. So tumang mga ala kanya. Sige ate, gananod ka. Nanaruna kang kadin ko. Auntie, please,
Bigbigan mintungan ng baganakam na ito yung arabitan nyo kata kami. Uy, kasi na ko matagtitinunong sa nga na tayo. Basta agsingsing bet ni Ellen. Kaya tumulong dito yung balay, dan kaduwak. Kaya makita ng pas na panagbasa na, pakibantay iso nanti. Ibilang niyo kumamatin na anak na saan na kaanakan. Nalawan ako pagdanagam. Manong name tulong nakarod ni Randy iti terminal tibas. Manong name na sumsumrek dito ilimi nga agmampan iti syudad. Iti sagbay nga nagluganak manong name inarakop ko iso na. Randy, malo, may ikarim ka di. Asam mo nga, liplipatan ti karing karitan? Yeah, sure. Amumbat ka siksikalay ti babae ti biyag ko. Manibod di data elementarya kan high school. Malakat ngorot sa bali nga inaram ko no sa nga siksika. Nagbaling ka kumanganap no kanya. Kasta Ahmed. Namnamaem. Ure manuntuman nga lalaki na kursunata kanyak si siyudad. Di ganto pulusis kusukat. Siksikan to laeng. Kasta Ahmed. Nagananat ka. Nagsusurot ka to. Wait. Na magkakatang ito sa cellphone ko sa jay. Gumatang ka to mati sa cellphone mo. Nagagangay lang. Tapos nalalis ito komunikasyon ta. Nadanon kon manong name ni Edna iti Bash. Isuod na kami nagkatugaw tin sa serbaan na. Kabayatan ng nagdadalyasat kami manong name. Agsisiplot. Agsisimarat na kita dati panunod ko. Malaglagip ko tinapalabas. Ken masisir matakti masakbayan. Upat lang at awen. Mapagraduar kunto ni ating ko. Katsyak. Santo pengata siguro na ladaw ti amin no. Sumublatak tumat ngagbasa. Hangabaling umuno na nga makapagraduar ti kapsat ko. Basta tinaskin kat makapagraduar ak tumat. Ket ni Randy, makaoray ito nga tamet. 4 years, another 4 years, 8 years, makaoray nga ta. Kinidagnak ni Edna manong name tayo pala, pagpagunyan ka. Ano iti baga? Ano iti bagam ka di? Ano kami iti pampanunutem? Siyempre, pampanunutak ti masakbayan. Kasi ka kasin, pampanunutak na dano kasanong tubat ti biyag mi kini sweetheart ko. Kahit mo sa wen, may adoyo ka dito, Luzon, mapagka di Visayas. Abilitan na tayo, sadyang nga rin ti palayda, lugar da, alangan mo nga, isot ipang ko di probinsya. Siyak ti babae, di siyak ti yawid na. Laki ti daw-dawat ko kasin. Nagtultuloy ko matirag sakyo. Iri agbaling nga kayong ko. Ken, okay kumahan din ay kakamangam. Kahit dakan to kuma, saan dakan tong irumen. Nagyaman na kasin. Kaya daw-dawat ko matking ka. Sapay ko mata, masarakam ti bagagasat mo ti syudad. Iso na lang ta, ado di kito lalaking agaram ka dagiti waitress. Kahit mo sawan, uwain, isot na gama mo mi, kini sweetheart ko. Saan ko itong isusukat ni Randy? Kahit ni Randy, agbalintong katanga na pudnuken ka. Nagkarimat kan mamatiak kan kuana. Jatsi ka, agtalin at tungat at panagayat mo kini Randy, saan mo nga makitkita, ilinto tanigit agaram to kan kakit makitkita mamismo. Awan to nga tamat ti bagbaliwan ti pitik ti pusok. Saan mo sigurado dayta? Kasin, nuan yaman iti-ited niya po Diyos nga gasat ko. Pagyaman ak unay, na tidawat ko, kat nasaya at kumagasat. Manong name na idi makadanon kami na inyam amuna kadagos iti busda. At ainganan,
manunemi nga lalaki. Kastamat tayo tinataingan nga asawa na. Sigurado mo ka din, okay, di ka sinsin mo, Edna. Nakasanat kinaka-okay ko, kanday dayawan niyo, sir. Anad day suna. Gabata, anad nga makapi, Arizona. Very good. Okay. Ipatudom nga ro din ti dati di nga pagyanam. Kalpasan na, sikan ti mag-instructing kung ano niya taramidan na. Ha? Anad kahit mo nga duty, ha? Aldaw no rabi. Mabalim siguro ti rabi, sir. Tanukas ka sa nun laing, mabaling kong irapin ti agbasa iti aldaw. Ano siya doon na dito nga pangkip mo? Kung alam sa akin di tayo nga, dahil bati mga kamsat mo, pagbasa. Oo, sir. Kung kontrol naman, baka hanguman na iti sweldo, mga para kayong kada kayo nga dua. Nasaan nga uman na yakit, mangiremedyo at siguro, sir. Tinaskan kat makapaggadan kami ngagbasa. Baka marigatan kayo, ha? Siyempre, mabuyatan ka. Naging tayo iti alas 2, alas 3, mostly. Manulat turong mo kas pagarigan. Sige, sir. No, jak kaya, jak ituloy-tuloy. Ngayon barbaring no kaya. O, Edna. May batik nga ro din, sir. Ipatuldom di pagyanan, nakin-instruct ang basita, ya? Tas anin nga obra pa, hindi ka do mga instruct kang kuwana. Noon niya dagisalas kanya ramidan. Alis tumot manong naming imbaga ni Edna de Giturumbeng Aramide. Kaya tayong tanda kanyak manong naming arwatek, pinupurmek. O nakasin, okay Ken? Nagro-oray na sutart ko di tarawan. Paano yun? Siyempre, nagbiyahe kami, papanji Visayas. At pagluganan yung aeroplano, barko. Kasin, thank you ha. Nagsusurat kan to ha. Kumatang kan to sa cellphone mo. Tapos nalikas tagat, kura ibatik yung cellphone number ko, doon cellphone mo, ha? Awagan na to, okay? Manong name turog ko iti malem. When, kalbasan na, nagriinghang iti alas 6. Isot sarek ko manong name, 6:30, nagrubuatak, naka-uniforma akon, napanahon iti restaurant, manong name. Yan. Nakitak dito yung manong name iti boss ko nga babae. Hello, ma'am. Hello. Taga mo tayo? Malo? Ay, malo. Gabot na umot pa unay customer ti kasto nga oras, sumarikan sa jay, mga nabikan. Amumuntan di bagay makadagadipadam nga waitress, kay? 5 manong name, daki nako-porme, kasi tinoporme, inadanon ko, inyamamok ti bagay. Ay, napimpinas kang nga kasinsin mo nga na. Sama naman. Di kami, napimpinas mo na. Ngayon, di kita kasinsin na nga Edna. When, aram na siguro na Edna, iso nga, nagsikog iso nga wahanin. Baka si kamet, malo, makadandot, mangsikog kang ganito. Makakabilitan nga, maikat ka. Kadaki nga Anda boyfriend yun? Anda na. Ang masang kang palagpas pasikog. Gabot ha. Anda kami dito yung agtrabaho tapos tumulong kami karagiti parents mi. Anda kami nagitultulungan mi, akamsat mi Nagpapadata kami ti mission. Ori siya. Imawanin parents mi. Dakda kami lang ang kapsat. Karing-karing ti kapsat ko na talagang pagbasaeg. Naka-enroll ni Suna. Nag-enroll ako mamit kung talagang jak kaya siguro. Sa mo kaya, kapag rabi mo ti duty, mapuyatan ka. Manong name agalas 7 ideya umano di kiti customer. One manong name kabutan nistrakan na kadagos siguro ni Edna. Nalakon ti menu ni satgak di kiti customer. Good evening sir, ma'am. Kinyawat ko adakwada ti manong name. Nakasaka naman ti ballpen kanti pag-isuratak no anyat order dahil.
Madlaw ko manong naming nga sweetheart, honey ti awag ti tunggal may sa kadakwada. Ma'am? Early married? Hanggang pa nga nag-asawa. Nakasisweet kayo. Naragsakto lagi di ba? Pamilya nga bangunan nyo. And good luck ka na kayo, sir, ma'am. Kinunak manong name kas insuro kaniyak ni Edna. Mang-entertain nga dati mang pataray o kadagitay customers. Napuno dagiti lamisaan manong naming kadno dagiti pumanaw rumuar dagos kabimet nga kon kadagiti nakananda mapilapan naman nga dagos manong naming no may kawak kabuta talaga nga dire-diretso. Hawan sarday kung arigek manong naming yan pag na ditoy mapana kiti counter mag-upted kadagiti ka-order da mangala ka nagit order da mangitasar iti lamisaan. Nagalas 10 nga tahan manong name di mga city customer sa baling klase ti customer ti umay. Saan nga may mangrabi na digit uminom ag pulutan. Gabot adamat tan manong name ag live minivan manong name. One man band manong name ako nanda. Pasari at damat digiti mapanag-guess nga mapanagkanta. Uy, Edna. Anong Edna? Malu. Ay, ti ngamin kasinsi mo ti pampanunute. Si kamit marisa. Kadam amok ti adagos tinagan mo. Si ka malipatan tinagan ko. Ba't bada na pag letter M? Abay, baka nalain ka kumanta. Amom, adatalo dito yung nagbaring nga waitress. Nga pimanaw da. Nagbalinda nga recording artist ka. Kandi, padasan to ti kumanta. Ano pa dapat padasan ti kumanta. Manong name ado dagiti agayawat iti tip. Ngem sigon iti management mga ornong amin digitoy o sa sinuman iti mangawat tapos nagasta da kano pagbibingayan mi. Wow, manong name. Nakaado kam titip idi nga arabi kapag nakadado ti customer manong name may nagiinom. Hindi bingay ko langan kabalak sakit agbasa. Siyempre, no adot tip. Mainahin iti sweldo. Barbareng. Kinunak manong name ngam gabot talaga na puyatan nak. Makariingak manong name alas 10. Tubigat. Timakderang bimangon ni manong name. At dami sa lalaki na nakita. Nagwapo. Hey. Damo ka makita. Idi lang rabi iti rugi nga nagtrabaho, sir. Sikat din nagsukat ka ni Edna. Oon, sir. Siya ni Ronald. Tiburudag na papakin mama. Kukuyo, wan. Da papakin mama. Timang manmanage ka dito nga restaurant. Siya tiburudag na. Nagbasbaso kayo palang, sir? Graduate nga kon. Sabi ko nagbali na itong engineer. Engineer, ti kayat ko Numapi ko na mamakiniya papanga. Sakto ka not mang tawid ka dito nga negosyo da. Tadig iti kakapsat ko kat adamat amin negosyo da. Kit mabalin yung tubat ng irapin, sir. O rin engineer kayo. Nagtrabaho, pagkontrata. Sumati ko na. Agsapsapulak nga rin, tikadwak to mang manage. Kat siyempre, girlfriend mo, nagbalin tong asawam, di sunt ka doon nga mang manage, sir. Awang pa nga rin Imposible, sir. Dahil ang kinagwapong. Nagpasapsapulak nga rin ka ni Edna. Mangsapul kan tuman, nagbaling asawa ko, nagkangkuhan. Awan tim magbaga na kasta kanyak, sir, ha. Awan tim baga na nga dagayam burdek nga anak na sir ka ni ma'am. Sige. Diretso kan. Anong hanggang sa akin di GCR. Sir, diyak pa nagmulumog. Sorry. Manong nemi, diyak mawatan direk na. Diyos ko.
Nainlabak sa amin din anak ti amok. Saan nga mabalinda ito eh? Adda karik kini Randy. Masapol nga. Pagtaling ni Dekti panagayad ko kini Randy. Manong nemi ididamog tagsweldo na panakon kimatang karinas ken gat katangek. Saak na panitiyam. Remittance store manong nemi. Ni auntie tinang niya dresak ti kwarta ng pauit ko. Tapos na sakit sigurado kasi ang nagtutulagan mi. Kimatag matin di cellphone ko manong nemi. Nasken di cellphone tapos napindas komunikasyon. Wahin manong nemi kabutado natipak. Tip ko. Medyo panakalan manong nemi din patulod ko. Wahin. Kas nagtulagan mi kini Helen nga kamsat ko manong nemi. Damok tunga magipawit kan kuha ng kastusan na gumatang tumatin ti cellphone. Nailanadmet manong nemi. Ang kasapulan dito, muna, gimatang ti cellphone, SIM card. Yan. Hindi nagipawit ako ni ti kwarta, masapol ti cellphone number. Inted ko. Ita. Kalpasan dito ang halawas manong nemi, kalpasan dito pa nagpawit ko. Tinawagan na ko ang kabsat ko. Hello, Manang. Manang, hello. Hello. Sino ito? Ni Helen. Ada nga cellphone mo kasta. Manang, thank you ha. O, kumusta? Okay ka naman lang di pa nagbasa? Okay, Manang. Kanasayat mo danti. Ganda ka kasinsing ko. Akong problema. Tapos nagagatak mo tumulong ka takwada. Nasapa kang gring, magustuhan ni auntie, tilutok. Kat siyak para luto ti bigat, tatasapa ak. Nasapa kami ti klasik eh. Alasotso. Kat na sino nga nagtimang inugulukan ka? Ako pan di eskwela. Inarakilak ni Kuya Randy. Very good. Mabantayan na ka. Mabantayan mo ti Sona. Ako malakad dito makikita mga kasasalita ng babae. Ako Manang. Nasingpit ni Manong Randy. Kaya okay ka niya. Okay ako manisona kang kuha na. Very good. Agbinantay kaya. Ni Randy, ako pisalpon na. Ibagak to ha. Karagatan na. Tumot kami. Naka-imimot. Imimutan ng bagina. Unang siyempre, napudnumot ka na kiti parents na. Kunana eh. No, amin naging mapaspasadaan na. Itad na kinimamang na. Yeah. Awan tibati na keng kuha na. May bagam to keng kuha na nga. May kalikagom na gumatang di cellphone na. Tap nagasta kita. Okay man ti komunikasyon mi. No, kahit mo kasalita. Usarin di cellphone ko no ha. So, mabalimat. Ang nas ka na gumatang. Manang, kumusta ka matita? Dakil sweldo? Basi okay lang. Ang tip. Importa tip. Ano tip? Di itad kita yung customer na napintas sa servisyo mi. Nalabasak nagso akit. Dakdakil di tip nga maawat ko. Yung just sweldo. Hirapan ko kumamit nagbasa. Kamarikata na. Hindi ito pagtulagan dating ko ha. Please, ha? Pagbasahin ka. Barbaring ang damat mornong ko. Or pagbasahin ka. Kaninton makapag-graduar ka. Dadang trabaho. Tulungan nak tumet. Manayo na hango man iti urnong ko nga para ti parang basak. Tulungan nak to. O na ate. Baka bakit ka una ito? Kasano ni Kuya Randy no agbasa kan to. Ito upat nga tawin nga kuray ken ka. Sa kanto agbasa upat another 8 years. No da kami talaga na ikaritong kwalmesa. Mapasamak. Ore kasano kabayag natin pa nag-inuray mi. Sa bagay. Manong nemi napintas ti panaganayas dagiti pagteng ken pasamak. Nang runa ket adan ka manokasyon mi manong nemi nga alisto ken ni Randy. Matawagan na kastama tiniti kabsat ko. Nagtultuloy mat manong nemi iti salunat ko iti pagganak na mapayrabi ti trabaho na okay lang. Tamaturog ak iti aldaw.
Dandani makatawan ko manon nemi. Idi bigla nga nagtugtug, tiri daw, ti silid ngayan ko. Kasuksukat ko, idi ka digos. Manon nemi. Sindet ha? Di mo kidi agit ni Rowena. Di mataguni, linuktak. Sir Ronald? Nakasukat ka, papanam. Nakomenta, downtown mall, na nagkatangin. Katangin kat, aldaw met, arabi met jutik. Nakabimbitnas ka na talaga, malo. Di ako yung tan, nakarubatak met, mamahanak met nagpaspasyar di mall. Kakaiso ng awang klase. Ako yung tan, let's go. Saanin sir, nakababayin. Let's go. Nakababayin sir. Kakura ka. Hindi mo kayat. Let's go. Kinunahan naman nung name inala natin takulap ko. Wow. Nagbara, naglamoy takulat naman nung. Sige nga rin sir, di mo nga igaman ng tiimak. Kaya di mo man gamin kayat, guyudin ka. Tiagkad ka, di mapilit. Pilitan ka. Nakababayin man. Ano ka man nakababayin? Amo kayo, siyempre. Ang siyak ti amom. Anak na kayo ti amok. Ang bahala nga samot ng siyak ti amom. May sakang balasang, may sakang baro. Sir, noan naman tirantam sa anak ang may karakari sa may sa ada boyfriend ko ang gurure kanyak di probinsya. Kadi, when sir? Ipagpakunak laingan ka. Okay, saan ka matapilitin? Nga mabaling ka din ang kuyog ta? No di mo kaya't nga agaramat ka, hanggang agararman. Ang makayat ko lang ang kuyog ta. Nabalin? Sige, basta anak agararman sa ron. Amin, di mo kaya't nagpaarap kat balasang ka pa eh. Pinugustuwak ni Sir Ronald Manonemi. Wow. Slay tapay lang makalulukan na kitikas ito yung pikala sa nga kotse. Nagpintas, ti kotsem, sir. Nagpintas ito yung uneg. Ato siguro nakiting log-logan mga chicks niya. Si kapay laing. Sible, ada nga kinagwapom. Nasing petak. Oray bagbaga, oray saan nga bagada, papakin ni mama nga, Jack pala girlfriend. Ngayon talaga akong girlfriend ko. Gapata, Jack pa na ibagati, I love you, kada I love ko. Pinaay na kasi ko din. Sino? Sika. Diba? Ninagdagos mong ibaga nga, hamo kaya tagpaarem. Gapata daguro ore nga boyfriend mo yung probinsya. Di arig na Jack pa na ibagati, I love you, kaya pinaay na kon. Nagmalasak matinoksta. Hala ni sir. Mabaling ka din nga dinakawagan ni sir. Ronald. Ronald. Manong nemi sang kupulos nga maidibakterik nak. Nakaragragsakak, ididingal daw. Nga nagkuyog mi. Naroon naman nung nemi, ibaga na din ho. Pilikan, check na makamong bayan. Hala, Ronald, kaya adot kayat ko ang nagababayin met. Kagura ka na, di mo kayat. Kau na kurso na adam. Ang mga met, nung pag-arupan mga gungundawayak, no, pakaragsakak. Ore nung dinakayat, tada boyfriend mo, okay lang. Kahit nga sawan, palubusan na kayatan ka. Ore no saan na kayatan. It's unfair. Ore no unfair. Mabalin? No nyaman din naman na mayang pakaragsakam. Idbagam lang ito dum. Katangin ta. No,
Saan, sir? Gabot na jak tumatlang may pait yan nga man na supapak na. Oray. Basta naskin kat. Ilit sa amon nga panagkid-kid, pakaragsaka kon. No, sige. Sir, kayat mo. Kagura nakgayam sa saan kong tungpalin ti kayat mo. Di, thank you, thank you, thank you. Manong Nemi, kaslaklan na arkusanen kadaydi nga aldaw. Tay supendi mang ipapilit Manong Nemi. Adamat kiti aritos ko ngam gangandyong gimatang. Sus, nang gatang bayan ti sing-sing. Ito, kalusan Adam? Sir, ado una yun. Baka mga engagement ring na ita? Kasagayam. Tigagangay lang ang kayam. Baka mamon kiti parents mo natin, sir, kat papanawon dak, ikatandak ti trabaho. Abay kung may ikatanda ka, baka pagrubda kat gungundawayak ti, baka ipagrubda nga, nagbibisina, rubak ti kwarta, uno, baka ibagada nga, kapata marigriga na kahit kut may kamang ka na kayo. Ngayon, awan tayo nga rantak, sir, eh. Awan tikas nga rantam. Sige, basta gusto naklaing. Paragsakak, iti pa nang isagot ko kayong katanyaman na katsapulan. Teko na kon, ure din nakayat. Tadaya ito mon sa di probinsya. Basta pa gusto naklang. Please. Alam ni sir, alam ni Ronald, please pa eh. Huwag nagpagpakaasyak pa yun kang ka. Piman pa iti pusok, nagpagpakaasi. Damok pa iti bakarik na iti ayat. Hala sir, aping amin nga siya kada the boyfriend ko. Manong naming karabyan daddy, siyempre naragsakak. Sladang nagbali ng inspirasyon ko Manong Nemi ti panagtrabaho. Nadlaw Manong Nemi ni Marisa ti langat. Uy, napangkalang nagmall. Itay malam. Eh, kastan di kinaragsak mo. Ada siguro nasarakam nga, nakailabong nga lalaki, di mula niya. Tapay di mo nakita nga nagkuyog kami. Sino? Ni Sir Ronald. Anya? Nagkuyag ka nga niya. Inawis na, nagkalugang kami di Kutsena. Almost half day nga nagkuyog kami. Hala, ita mong palang aramidan na. Nakabaybayan ko kung dito nga. Siyak pa iti kapibintasan ito, sakbay nga imay ka. Si kami iti kapibintasan nini. Sa bali pintas ko, sa bali matkada kayo. Wanang, baka ti kayat ni Sir Ronald kita, simple kinapintas. Simple kami ti kinapintas mo eh. Di ba? Urisan ka nag-makeup, pintas ka. Siyak, hindi ako nag-makeup, awanan tilakak si ka. Manong name no kasta nga malpas mi ting ka mag-serve kanda dumapay nga awan ti trabaho mi. Asit ka naklatan ni Marisa. Nakakasgasat kasi ka. Apay man yun. Sika pa lang harot ating kinakuyog ni Ronald. Kada mama pa kras ko isuna. Amo dapat kung daway nga mangtetak pa ti bundibo. Pasaray maranak no kayenta likod ket. Paseksiak pa nga mangipakitat po ti barukong ko. Di namat kaya. Di na kaya ti kasta Taori man siya kas magaling ti lalaki. No di babayit mang timotibo kayat mo. Sa bagay. Yung ori lang ako man sikukan na kun Basta suportaran na di anak ko. Talad na bagbagamban Marisa. Yung nakakasgasat kasi ka. Malo. Ang yung magpeso nga nagkuyog kayo. When. Kahit inarim na ka. Sakbay ng bagana ti I love you. Binastad ko. Imbaga, nasaan nagngararmen ka po the boyfriend ko, Jay, probinsya. May papilit naman lata. Kat kunana siya ka. Bayam nga ayaten ka. Uri no saan nakayaten kunana. May ganun.
May ganyan. Naminsan kam lang nga nagkuyog manon nemi. Tabi si iso na tagraduatingan. Wan. Kada kapatid na cellphone ko, nakasta nga, before nga maturo ka no, sa duty, nakaring matsiguron ni Helen, tumawag ka keng kuwanan. Kumusta din ko? Gusto yate. Ririing ko. Amok nga, gusto din panagriing mo. Sika ate, maturo ka pa lang. Di ka manigatan, tikas tangan duty, saan? Narawama ko na eh. Tawagag tumat madamdaman ni Randy. Siyempre, masap-sapa rin dyan. Nga-agreeing at masapang agpasada. Umay na ka matlalalain na ka? Una, hatid sundo. Kumusta iso na? Di mo tawagan ko ma. Okay matiso na manang. Anti problema. Malpastor na ito school year. Para second year kanton. Di lamamin ano niya. Parang mapuputan manang. Thank you. Yeah. Sobra-sobra ti papauit ko keng ka, di ba? Libre mat ka nam dita. Kan panagyan mo. Pasari mat ikakdaan ti mat lang, kababain mat. Kan, adamay pang urnong mo, di ba? Sa anak mat unang nagastos. Sa mesa, hatid sundo ni Manong Randing, sa anak mat nagplete. Uy, agplete ka mat lang, katrabaho na dyan. Di naman kahit ngawatin. Napiakanumat ang may tulong na kanyak. Sa bagay. Nung tawag tumatin ni Randy, manonaming, okay matisona. Di na pwede sukat. Saan? Di ka isukat ka? Siga Well, saan ko ilibak kang ka, Randy? Agar-aram kanyak, ti anak, ti busko. Graduate ngayon, engineer. Again, binastigad ko nga sigod. Imbaga, nga noon, napanggap na nga mga haram kanyak. Saan na lang yan itultuloy, gabot at dapat patag ko nga lalaki nga guru-ure kanyak di probinsya ko na. Kananak ko na. Ako mabalin na. Iso manipod din bagak, tikas jay. Ako rin, sanak batin nga asasidgan. Basta nagaharam kanyak, ibagak tikas jay sigod. So, ang pagdanagam, saan ka pulos ng isuksukat? Siksikalay, Randy. Katsika kanya. Uwin. Siksikalay, sweetheart. Mamati ka. Pasarimit tumawag kanya manong name ni Ronald. Hello. Ay, Sir Ronald. Sir ka di manin? Ronald, kumusta ka? Okay. Awan ti problema. Okay naman sa di probinsya. Okay kami mat ka ni Randy nga boyfriend ko. Okay man di kapsat ko. Di okay ka? Okay kayo? Siya ka nga rotisan, Allah, siya ka manin. Agraduara ko kalbasan nagtekak ti board internal na akong engineer. Sumrekak to ni trabaho. Agritar to ka nung matanda pa kani mama para tinegosyo. Makita ka talaga nga nakapsot dan eh. Wala ta. Nataingan damat kaminin. Kasi ka, nagraduar ka nga burudek, di siyempre, nataingan dan. So, haron, ako na tapapakin ni mama, no, dantong trabaho, mga asawak ton. Tadya asawak, isuntot mang-manage san iti restaurant. So, nga sikat kahit kong asawain eh. Daita ka manin. Tapos na nikastakit, saan nga narigat pa nga may suro. Di mang-manage iti restaurant. Kahit mo sawon, sir? Ay, Ronald, no ang asawa ta? Siya no ka di manager ka iti restaurant? Gatuin. Or saan ka nga basa pa eh? Dagos ka nga manager. Nagswerte kon. Anya balita kayat mo? Sayang. Nagmayat ko ma. Andamat sa baling ang patpatik ko. Iso ti first love ko. First and last love ko. Nakasurot-swerte nga rod ni Randit na gana.
Owen, Randy. Gwapo? Gugwapo ka. Mitlagayam. Nga madakarik kang kuha na. Masapol itong palek. Do you love him? Yes. Ipatpatig ko. Kariso na ipatpatig na kang ata. Yeah, sure. 100%. Sir Ronald, saan kang agsanaya kasta? Adumat pwede ka dumadang mabalasang nga kanduwa ka. No kaya't mo adamang manage iti restaurant. Ito nag-retire na papagin ni mamang mo. Sino ko ma? Ni Marisa. Diyak kaya ati Sona. Abay, saan nga virgin? Hoy, pag ko naman saan nga virgin. Kas ka ni Edna. No kasta nga day off. Uno ti Aldaw. Kasi ano, masango na. Makisinsinarak ti lalaki. Kadi, katsika, are you still virgin? Datauna iting karing idibagik. Nga, salamat metak ti dayaw ko. Nga sa kontula ito tibagik, ito malpas ti kalaysa. Nagagasgasa talaga ni Randy. Ronald, itaw-dawat ko nga makasarak kanto, iti talaga nga naikari nga babae para kan ka. Sa anak ka naikari, kan sa anak ka maikari. Ore matsyak, no kumatawan ni Randy. Kapikit din nga saan. Isingin mo ni Randy, tas siya ako, oy, sabag nga mabalin. Ngam kinapudno na manong name no kasta ngag may sakit ti salid ko at alalayk ti turog ko. Duwa nga lalaki manong name iti agin inagaw iti arapaap ko. Ni Randy nga kinaubingak kalugarak manong name nga first love ko. Nga kinapudno na so magmamanulay no kasta nga kinarakop kami. Ngam, dinansapay naramanan di kiti lips ko. Ping-ping na bumisito. Tinaktakaw pa yun. Nasaan kat bumalait ni Ronald manong name itirapaap ko. Kada di pa nagkaloga mi ti kotsena. Feeling rich sakmatin. Nagloga na. Iti pa pamitimol. Ti parang pereng na kanya. Ti ka nasiyat na kanya. Ti ka ado na kitin regalo na kanya. Nga alas ka narwatek man. Iti parang ipet-pet na idi. Ti dakulap ko nga nariknak. Ti lamuyot kan para ti dakulap na. Ni Randy kibinan na idi. Nakarisang ti dakulap na. Kinabanglo ni Ronald. Ni Randy, naduma idikat agat lenget. Sayang. No sana ko mang-engage ka ni Randy. Anyakit ka na nagsiya atin. No siyak tagbaling nga asawa ni Ronald. Oh my God. Siyak at hagos ti manager ti restaurant nga naganar nga pagpapaya. Ay, naging galang terapahap. Siguro ka talaga na ikariak. Na ikari kami tunggal may sakin ni Randy. Numalpas doon pa nagbasa ni Helen. Siyempre, kahit kung tumat ng dagawid, agbakasyon, tapos nagbasa aktuman. Ngayon makuoreng ata ni Randy, another 4 years. Kasta ti masansan nga rarapaapek manong naming, nakapag-graduar, kan nakaptek ti board, kan nakakaruar ni Ronald manong naming ti board na, kan nakastrekan nga trabaho, para third year college matin manong naming ni Helen, ang ading ko. Dapat sang kabasitin nga naurnong ko manong naming, tapos sarado na kita tip, mabingay ko. Kan sa anak mo na magastos, o matintinas kang katangik manong name ta kompleto matintinted ni Ronald kanya.
Ngayon manong naming para third year college ni Helen. Ititawagan na ni Auntie Isabel. Hello, Auntie. Hello, kumusta ka rita, anak? Kita okay mat, Auntie? Di mapupuutan tawin. Dua na nga tawin ko dito para third year college ni Helen. Dua pa nga tawin, nag-graduate to. No, kahit mo pa nga ituloy nga pagbasahin, sakbay nga pauitam ti pag-enroll na ano ti next school year masapol nga maamon ti kinapod dumalasan ko kinapod no anyanti masikog ni Helen hindi magbakakinuha na nga saan nga makiboy-boyfriend uunay matan duwan nga tawan nagabukin niya ti pagbasan pinagbasa na Auntie, sino boyfriend na? O hindi magbaga na kanya naninal daw nga tawaga kisuna. Auntie, sino boyfriend na ko na? Idamagag mo siya sino, nakasikog kang kuhan agad, nakaregrikat ng imbaga. Imbaga naman lang. Sino? Classmate na, taga ano? Nag-amamuyo? Amamuk unay Kan am-amum unay. Gabutan ni Randy. Anya? Di boyfriend ko? Paulay mo, Randy. Ay na, hindi pa ilangan madmadlaw ko kahit baka ti panunod ko idikit. Baka kahit nung mainilab titunggal may sa digit ko nak. At siyempre, hatid sundo. Sa nakaragsak na. Oh my God. Kanapin nga rin nagpasikog. Kaya wala naman pagkas pagarigan, inagaw na ko mati boyfriend ko. Basta saan ko mga nagpasikog, tapos ka sagad may tuloy na nagbasa na. Kita ipas nga hinapaya, diyanak na. Saan to ituloy na panagbasa na. Takit ko pa nga rin pagbasahin ni Suna. Dagiti manglilipot. Dagiti gulib, pagpadada. Gulib ti kapasat ko, gulib pa iti kaya na yat ko. Maulay mo talandi. Alagad ang nangarti mabalin mo balasan ko, ore kasanot ayat mo, o mang pabasa at kapsat mo. Handa mo ta naliklikan ti sulisog. Dadi ngamin, kuyog-kuyog kahit. Agasim ta hatid sundo. Anat amok, baka no, dapat papananda nga sa bali. At adamat na gidigundaway nga maladaw ni, maladaw nga itulnog ni Randy ti kapsat mo. Pasaray mabasip nga tan. Pasaray rabi, ibaga na nga, dana ka noon, napananda nga, diyan mo, mambar mo. Diyan mo, tinanti. Panagsasaro na di kiti pasamak. Siguro kat imala ti kapsat ko, iti inaming na aram. Mabalin. Imala, isot imala kang ninanang nyo. Sika, ti saan nga imala, kapag nasingpet ka, sikat imala ti amam, nasingpet. Nga kapag ti singpet na, naarami di asawar, nanggulib kang kuwana. Auntie, agamanak ka na kayo, ti panangin pangamoy, ti putno. Tapos nila sakit amok daramite. Tawagag ni Helen, kalpasan ti pa nagsalita tanti. Sige nga raw din, tapos makasalita misunan. Dinasongbatan manong nemi, inidamo, ng pilit siguro ang sinungbatan na. Abi nga di mo songbatan. Kapag si babasol ka. Sorry, ate. I'm very sorry. Paunay ka man ten. Doble ka na triple tinaramid mo. Sinayang mo di kiti gastos ko. Sinayang mo di kiti nagbanbanugak ng ginastos mo ti doon nga tawen nga panagbasa am Helen. Nagbalingawan sa Serbina. Sa kalpasan na inagaw mo pa yung mismo ti boyfriend ko. Ate, I'm sorry.
nainlabak ka ni Randy. Kag pinanunod mo ko mga nobyo kisuna. Siya ka magpapabasa ka. Sorry, ate. Sa mo kitindot ti bagim king kuhana? Nga naitat na bayag akit kidawon na kanyak. Sikan tinangipaay kang kuhana, kamsat ko. Bakawarin na kami kini Randy, ate. Ket, ano ti plano yo? Kabilita na ang ikasar na. Ate, numatulag to ti kasarmi, umatandar kan to gaga! Tapat siyem ka ti maiturad ko to matandar. Hindi naman na maem, saksyak ti panang gulibyo kanyak. Ate, no ba kasto ti naaramid ko, no danto problema mi, pangasim ta tumulong ka kuma. Pagan anok pati tumulong ka na kayo. Gulip kayo ngagpadpada. Please ate, agkapsat ta, ore ka di kasto ti naramid ko. Kawanin na, no danto problema kas pagarigan. Makamukan ti biyak mo. Makonam siguro dahil tangabuta. Madama pilang tipong tutkan sakit tinagin mo. Ngimamok ate, di ak tubaybayan. Bahala ka tibiyag mo! Papada kayo amin. Bahala ka kininanang. Imalam. Di mo lang palanin tariknam, gaga. Di mo lang pinanunutin ng boyfriend ko. Di mo lang pinanunutin ng masaktanak to. Nasak pa nga magpapabasa kang gaga. Manong Nemi, nakasaksakit ka talaga. Tirik na. Nga di dumteng iterabi, Manong Nemi, tinawag ni ma'am. Daging kukuha ti restaurant. Ma'am, mabaling ka di nga sa anak na sumra kita. Apay masakit ka, iya? Medyo madit bagbagik, ma'am. Ikit, mapangga di hospital, Haan, ma'am. Saan nga na sikang hospital dito, iman ba dili bagbagik? Nala problema, ma'am, iya. Da nga mindimtang nga problema, di probinsya, ma'am. Nada nangagaw iti boyfriend ko. Ay, Krista! Ay, susapoy, Tada, di kita lalaki ngamin nga. Saan nga napudno ng karida. Tinasakit di kapsat ko mismo nga pagbasbasaik tinangagaw. Anya? Ay, susapoy, Alalala. Sige. Ano, di madala ka, madit, magiging saan ka makakonsentrate ka, trabaho, Ala, agras ka nga ron. Manong Nemi, jak peket na pananganin. Tadyak makarik na tibisin. Nagpupukaklat na iti silad ko. Ngam natugtog Manong Nemi ti silad ko. Jak tinamag na asin no. Marisa. Apay na problema. Nagatong customer. Sorry. Ureno, pilitek. Jak tumat na may concentrate. Kung naman doon customer, apang nga dakad to Binaunak na kita kakadwa. Magpakadakmod ka ni ma'am. Ano namin tinabasama? Magsaritaan tanto ng bigat. Sige. Okay, baka no, adadagas nga nabidim ti bagim, Pag may masakan to, kasapulong ti kadwa. At sa cellphone mo, masapul nga, at tawagam to, nung kasasaritam. Narigat noon kasasaritam. Manong Nemi, marik na tibisin ko, numan ay nagsagit na, nakaidag, agbaliktad, agpakleb, agdatag, sige. Lagpampanunutik Manong Nemi, pasaray malagip ko, deditadang, ti namin ang panaw kada kami, nakabimpin na si tulog ming agkabsat, pagbasahe,
nagpintas tulag mi iti boyfriend ko manong name. Maunay maten. Nagbaling na ka na pudno kayang kuha na. Uri adabak na nga mga arim kanyak. Kalpasan na kasi tinarabid na. Ni maguri ka. Aguri ka. Saan ka di nga dapat pintasan na ti amin? Uhin. Dapat pintasan na ti amin. Awanin ni Randy. Tamasabol ng asawain na di kapsat ko. Ni Ronald. Padasan ng ibagat I love you ta. Tayo baga kadagos na I love you too. Hindi ako madreskin nga pagsagngita. Di kasi diyang naramid di kiti doha. Sige, agragsak kayo dita. Siguro kat isudadag kagasat manong name. Kada kami mat ka ni Ronald te kagasat. Wow. Ada trabahonan. Nagtrabahon. Kat kunana idino ada trabahonan. Kat mga asawan agritiro matanda nagidinagan na kengkwana. Tadya asawa na isut mang manager ti restaurant. Oh, wow. Manager ka dagosan. Manager. Alam ka itong tawagan kiso na. Tawagan ni Ronald. Indahal ko tinamber naman ng Naimi. Busy. Inulit-ulit ko. Busy. Ako? Sino nga taksasalita na? Tikas ng oras, siyempre, andad silad na. Dad kibalay da. May isang oras nga tama nung Naimi. Busy. Ay, apo. Diyak ba't garot makaturog at napaw titurog ko itel down. Busy. Busy lang ta. Ay kayong gama nung Naimi. Nga nagring. Hey, teta, nagringan. Sumata mo, Ronald, tay bagam ganyak, tay I love you, tukunakmit kang ka. Tap na likas takit maagasal nga dang sukat ti pusok. Hello. Ronald? Ay. Saan ka naka-duty? Saan nag-excuse sa ni mamang mo? Tapay. Masakit ka? Amit. Nga madalang sakit ti kaungan ti puso. Ay, busy ta cellphone mo itay. Kasi na kinasarita? Ni Vanji. Ta girlfriend ko. Kaano pa nga girlfriend ko? Nadalong ko ti pisina. Agkaobisanahan kami. Basta gaya, good luck. Kas kunakin kayo di, ngayon daw dawat ko nga, masarakam to di babae nga na ikari para kan ka. Good luck kada kayo. Di kat kahit nasawan, agasawa kayo doon, isuntod mang manage di restaurant. Kadagtalin na idak nga waitress. Una, tadi nakmat kayat. Hindi, kasi kakumat yung manager no kayat nak. Damat ni Randim. Sige nga Ronald. Good night. Good night. Oh, palain ka Tapos na kasi makapagtrabaho ka. Sayang. Numunan ta. Adamat nga rin deduction mo no saan ka sumrek. Manong naming kalpasa nga nagsalita kami kini Randy. Dinanog-danog ko tipungan ko. Ayop ka, Randy. Namukla ko mga ang relasyon niyo ti kapsat ko. Sinong batak la ko man ni Rol iti. Paunayin nga gasa taya. No ka ano pa nga nawaya ako. No ka ano pa nga kahit ko man nga. Kitang kadlang ti kasat ako nada manong name. Naibatak tinimbag agasat. Ito na joke ko ba pinanpanuti karik kini Randy idi. Dinarugyan ni Ronald tinangaram kaniyak. Intultuloy ko kuman nangayat kayong kuha na.
nangaw ita. Kapag direk mauray, kapag binasted ko nga dagos, at dan banji na. Ape nga saan nga siya. Ape nga saan nga siya, Ronald. Ape nga di inuray. Ape nga di mo inuray nga break kami kini Randy, apay. Kinunkunak nga slaglag mauyungan manong. Yan iturturog ko. Aldaw hindi makariingak manong nene. So pa lang ti parang tawag ko kini Randy. Hello, Randy. Hello, Mano. I'm very, very sorry. Okay, inoora natin ibagbagan. Basta tinaskim kasar mo ti anak, ti kapsat ko. Umay kanto ha? Saan ko may turod ti umay? Di ka pipulos nagbagvakasyon. Wana, tasayangak. Panagbakasyon ko, isupay ko nak. Tapno lang mapagpasak ti kapsat ko. Kaano pa nga relasyon nyo? Nabit ka nga nakapanaw. Anya? Sorry. Nagbali na ka na rukop. Kastamatan ka ni Helen. Di mo ko mangarod intawag idi. Nga adan relasyon nyo iti kabsat ko. Tapos doon kasi takit sinong batak ko mamatin ti anak ti amo. Anya? When? Salang iso nagarim kanya. Ngem, pinatpatak ti karikan ka. Hamukla ko mga nagbaling ka na ko, Randy. Sayang. Sa nga bali. Di itatapay. Tadag girlfriend na. Da kayo tinangtid ti malas ti biyag ko. Ayop kayo. Sorry. Wala, sige nga rin. Basta ikasar mo ti kapsat ko. Ken saan mong saksaktan, saan mong iskusukat, saan mong dangdangran. Tanong maamok, mong dangdangram, kakaas ti kapsat ko, papatayin ka. Manong naming karigatak ng waksi, dagiti pasamak ken lagip ko ti probinsya. Kahit ko nagmumaan ko na, doble pa nakapahay na ito. Nasaktanak, sinaktanak ni Randy ken kabsat ko. Sakit adan girlfriend ni Ronald. At dapat ikiti gundaway manong naming ng ipasyar ni Ronald ni Vanji iti restaurant. Siya, pwede mang serve ka na kuwada. Yes, sir. Good evening po. Hi. Order you, sir. Siya ko malatan ti mapan mangalan ng ibilang mi matakas ta bagi mi ko ang customer. Numampay ko kami dito nga restaurant. Kumusta kan? Kastoy. Apay ka, awanin ti dati nga nagsak mo. Mandamak namin ang agsagsagabay. Agsagsagaba? Well, may mga batak yung mamukeng ka ni Vanji. Vanji, dahil ito ti kapipintasan na waitress na papaki ni mama. Inarem ko ang binastad na. At ang aming boyfriend ko dyan, ng probinsya, iso na lang ta. Iso't pagsagsagaba kita. Imagine, sir, diya pagbasbasaek nga kabsat ko, inagaw na dyan boyfriend ko. Sakit masikog, agkasarda next month. Kasta? Oh, sir. Sir, di order yun. Sige. Rinugya ako ng surat manon na may dimbaga ni sir. Tagtagargarak. Sambag nga napindas ni Banji. Napimbintaha sa kimisuna. Ngayon, very sweet naman ng name eh. E di pumanaw dahil. Nika. Nagpindas pa nag-sinikat da. Hoy, sinakit kita em. Ay, Marisa, agselos ka ha. Agselos ka. Dapat nga minrandim. Diyak pinastorya kang ka. Tiyan niya. Awan kami kina Randy. Uy, no ka ano pa yung awan kayon? Dapat ang girlfriend ni Sir Ronald. Uy, nagsayangin.
Naibatam din yung pagagasat mo. Malo? Aya po, aya. Ay, papada tayo nga ano kasta. Awan karas na kada kami. Ngayon dinten ka, karas na ka. Ngayon si boyfriend kami, pinaay mo. Ita, awan kayon kini Randy. At damat yung girlfriend ni Sir Ronald. Aya po. Ay, papada titigasat. May batante din yung pagagasat. Manong name kabigatan na cellphone, panag-ring cellphone ko, tinangriing ka niya. Ori na po yata nak, sana kumapay kahit kagring ang kabilit ng sinong batak. Diyak ngamin silent. Hello? Diyak kinita manong name ni sino tumawtawag. Basta rinisip ko. Hello? Saan tayo? Ni Ronald. Sir Ronald. Abi ka di, sir. Nasingak ti turog mo? Una. Anat oras hindi ba turog ka? Iso na irot ko mapalit turog ko. Ay nakariingay ka ba tiring ti cellphone ko? Sorry nga rin na kasta. Diyak mo oring ipamalaman eh. Tiyan niya, sir. Baka no kayat mo nga isublik digiti. Ginatang mo nga alahas ko. Mabaling ko mating subli, sir. Putno ka dito magamdrabi. Nga niya, sir. Awan kayo kinarandi. Awanin, madamang pagsagsaga ba kita. Nakadado. Nagpakasaktak. Muna, jakapsat ko, duwang taon nga ginastusak iti panagbasa na. Madlat, Sir Servina, sayang nga kwarta. Diyan boyfriend ko, nagrelasyon ti sa Bali, nang sikog. Diyan pekapsat ko. Umit ka din sa Bali ata, diyan kamit lakapsat ko. Ngayon nasakit. Nagbalinak ka na pudnong kenkwana. Ngayon nagbalimat nga naruko. Ang lunaan di amin. Kada niya. Saan sir? Saan nga naskin nga bagak pa eh? Saan nga naskin pa niya bagak? Di may sapay nga pakasaktan tiriknak. Abi nga di mo yung bagak. Maanin sir? Kababain? Bagam. Saanin sir? Saanin? Kahit kumanan ti maturog. Kahit kung ibagam. Hanggang paturugan. Tawag-tawagan ka. No, idapam ta cellphone mo. Umayag dita. Ngayon nga kahit mong ibagak. Anya pa'y nakasaktan. Ibagam. Napilit ka. Nagsangsangit ha. Gabuti kasi ka na pasama. Nga nalagip ko. Orek lang napaisip. Hagasem tagsang sangit akong misisem. Nga grag-grag o tiriknak. Iso nga, tinawagan ka. May nga oras nga bisita sa cellphone mo. Tap na ibagag ko nga awanin ni Randy. Nga nagsakit ni bagam nga. Di kinasasaritan ka di girlfriend mo nga ni Vanji. Namu mga di ka dinalog-dalong ko tipungan. Naburburay Ryan. Nakadado ka pakasaktan. O anan di boyfriend ko? Sinukugan na di kapsat ko. Nawaya ang kinantawanin ni Randy ko, nak. Dapat kaya nga girlfriend mo. Di mo mat nauray nga nagsina kami kina Randy. Sana kaya nga po nung ipatpatay. Numampay na inlabak matasag sigod kang kangaman talaga yung karik kini Randy. No, Kastar. Do you love me? I love you. Ano Sir Servina? I love you too. Kasanan ni Vanji?
Sana ka seryoso kini Vanji. Imbaga kang kuha na data. Kinapudno na, awang matinagkinawatan mi. Imbaga lakang kaidi, nga girlfriend ko o yung saan. Ha? Kahit mo saon, sinagtalag lang yung bagang girlfriend mo, Rizal Met. Nakasusit kayo. Nakasusit kami ang pakita mi lang kang ka. Kaya nadala ka saktan na kasi ay. Hanga mali. I love you. Sana nga may kari. Dahil tama nila song ba't mo man. Ano nga saan nga may kari kat I love you ko namitay? I'm only dreaming, Ronald. Saan ka nga tagtaginip? Agpudno ta nga dagos kada mamakin ni Papa. Kasano ni Banji ang awan relasyon mi kini Banji ko nakmat. Ang tagtagay na paklaing, Ronald. Hanggang tagtagainip. Mabaling ko nga rotek lang to. Itaragsak ko. Baka matake ka. Yes! Kinunkunak ba nung naiming ikis ko tiyas na yes? Ang tangat-tamat nakariing nga nagiti karobak nga silad manong naimikit nagtugtugdak. Hey! Malo! Abay! Abay! Ni Marisa. Yes! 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 Nagloko ka bagtit kan samat din? Gaputi panangagaw ti kabsat mo ti boyfriend mo bagtit kan? Gapot at the boyfriend, a girlfriend ni Sir Ronald. Nagsasamusam samat din ti gapunan si ka. O ilukat mo tiri daw. Kinungkunana ang imiya sa klayas. Nga awanin ni Ronald manong naimitilin niya. Hanapan ko yung lokang tiri daw. Inanako ko ni Marisa. Yes! Uy, uy, uy. Saan nakapagpagdita na kasi na. Dinakaraw ko ba na kasi. Uy, uy. Maluwa pa yung kwan. Nakaraglag sa kak Marisa. Nagbalagi ak. Siyak doon ti manager ito dito nga restaurant. Ano? Pagkakara pa upcam samad loko. Kasi anong sikat ang manager loko kit adamat ni Vanji nga girlfriend ni Sir Ronald. Haan. Siyak ti girlfriend na. Anya? Kasal saan mamati di manong nemi ni Marisa. Manak nagdigos ka din na oras nga hang kompleto manong nemi. Itiya, turog ko. Sak nagsukat. Tas lang kami nagpaparik na kanyak manong nemi nga umay dito restaurant ni Sir Ronald di Ronald. Kaya nagpaisok. Nagsasalita kami pala yung kani Marisa manong nemi. Ideanta? Ay, Ronald. Timarayak ka nangarakop keng ko na. Ronald. I love you. I love you more. Ito mo na gundaway manong nemi nga naramanak ti bibig ti may nga lalaki. Virgin ti bibig ko manong nemi ket ni pailaeng Ronald iti nakaamal anang nanang. Oh, nga dagbibuyan ni Marisa manong nemi amok umapapal ni Marisa. Will you marry me? Ita ka din, saan ka din rombeng mat ng basa? Abay pala nga sa kanya basa ka. Napimpinas mo lang, no damit lang titulok. Tapno, napimpinas ti pang manage ko, iti restaurant. Mabayag una ti 4 years. Okay, nag-asawa ta. I-manage mo ti restaurant. And then, mabali mo iramit ang basa. Ronald, kaslag dagdagin na makpailaing. Saan ka nagtagtagainip? Ngayon, mabaling ka di, oreta, few months matlaingin, dumting to another year. Saan kami nga rumbing nagsukot, nagkapsat? Kung gaman niya. Sige. Ngayon, atandaram ti kasar di kiti, dua. Atandaran ta. Kading, Ronald, siya kung ti kararagsakan ka babae di ti lobo. Itiligutan ti adong nga nagsagapak, iti na palabas, ti papatay ti amak, ti panang talaw ka na kami ti inak, ti panang
Yung gayam. Dito timpahay na abot yung sa gasat ko. Kinunak manon name. Kan naglalang pa namin san manim ni tinapahot dagiti bibig mi kalpasan na nagtulad kami nga na siya. Tinawag ak manon name ti kapsat ko. Hello Helen. Manang kagura na kadipay laing libata man awan. Thank you. Tsak pa kay drumbing agyaman ken ka. Tainagaw mo ti boyfriend ko. Taapay. Good news. Boyfriend ko ti anak ti amok. Siyak doon ti mang manage ti restaurant. Imbes nga siyak ti waitress. Manang, tunod ka sir. Umay kami kini Ronald. Kumatendar. Manang peso? Dandanin. Makalawas layan yun. Anangal daw. Ito na utso. Okay. Umay kami. Kasanot, sitwasyon. Simbahan? Simbahan nga basit. Ana, may cater? Uuwan, ate. Garbumet lang? Ala, gagangilaing. Nagtulak kami marunay mi kini Ronald. Naging bandang iti sagot mi katakwada. A night before ti kasar, dimteng kami dito probinsya, manunay mi kat kastawan iti panagin narakop mi ngagkapsat. Ate, manong bulan na tiyan mo? Madlawan na, 3 months. Saan nga madlaw? Nung nakatrahe di Buda ka? Saan manang? Alawang mo trahe? Sige. Manang, at ni nanang. Ada. When? Kaano pa? Idilang namin sa nakalman. Ket nila kay Sator. Nagawid mata ni Jabaleda. Inawat mo di asawa na. Kapilitan siguro. Ada dito ako nagsasalita da kinanti. Amo da siguro nga da ka. Mabalim, nga kasalita isuna. Sakit din dumasidag kang kuha na. Nasinot si Babaso, di isot dumasidag. Ayan natin, ang balintong nasawang kayong ko. Dati kutse. Abis nga dumsaag. Mapudutan. Amo nakapudpudot dito eh. Hala, saan ako kay karot nga maturog dito eh? Diin kami di sentro. Ka mag-check-in. Hala, mag-check-in kayo? Dadan mapasama ka na kayo. Ket, sika ngay, masikog ka kasar. Agbatik to ito eh. Suntulot naman pa nag-check-in. Kaya't ko nga matungpaltik ang karik. Nasa ako lang tipay ti bagik. Ito no, malpas ti kasar. Sana ka may tulad ka na kayo nga gina. Manang man. Data ni nanang ni. Manang. Noon yaman tinaramid na ni nanang. Uwan ang mok. Inakit inantulat ta. Abay nga diyo tuloy tumasadig. Umastig kayo. Ibagayon na niya kahit yung ibaga. Sa kung tumat ibaga, kahit ko ibaga kata kayo. Imasadig manong naimi. Inarakop na. Napakidemak manong naimi. Kahit imarakop ako at kang kuhanan. Nanang, anak, pamakpakawan na kuma. Ano na kita basol nyo pagpakawang kayo? Hurisahan ko nga binsa-binsa, anak. Amo yun. Natay di tatangga po kada kayo. Sana kang binanawan. Nga magyaman naklatamat kada kayo, nanang. Siguro nasanda kami ang pinanawan. Jack, nagpursige nga napan sa syudad.
Diyak kumangmat na sa pulan, tinapin na sa gasat ko. Saan lang para kanyak, no dikat para kadatay amin. Gabotasan ko may red, nga baybayan kayo. Nakasara kak tinimita sa gasat sa syudad ng yam amuktutik bali nga manugang nyo. Ada jukotse. Ay, di mo sa akin. Ronald, sweetheart. Kung ako sa may turantis, dagaang dito yung lugar mi. Mayroon ako to siguro. Iso rito ni Helen, kapsat ko. Helen, kuya, thank you. Sabi tintig ko kay kanya. Basta, ni nanang ko. Inang ni Ronald, tagbalin tumat ng manukang yun. Ay, nakagasgasat eh. Inaunang anak ko. Gagangay data. Takunadan nga, noan niya tiniurit nga gasat, itunggal may sagada tayo. Akit, rumbing una yung pagyamanan tiniapod Diyos. Ronald, pasensya kan ti lugar mi. Iruam kon. Di mo ka na yung dito kang umiyan. Nagtulagan tayong check-in ka. Sika lang ha. Anang kumumay. Tapay met. At nakarik ti bagi. Sabagay. Aluman di dati mabaling nga maayaban. Oh! Nagloko kan. Kunak lang sigaw. Manong nemi imanat ti ado nga kabagyan mi. Nagboluntaryot, nagbalintong asawak manong nemi. Iso dito ni Tata Berto. Di panglakayan dito nga lugar. Di itpurok mi. Kasi kang arti makamuna ito tatan eh. Ay, happy na to sir. Para ka na tayo amin. Naumad sa gana gayam na ito'y bisperas iti kasar ni Helen. Habi na makita ni Randy. Mabuting siguro mo may De Jenny. Randy! May ex. Hindi ko masatig dito eh. Bayaw! Yung masatig man ang naming nga si Dudumo. Saan rumping agtumog ka kasta? Dito abirat mo to ni Ronald. Sir, nakakupkwapong nagbaknang kayo, sir. Well, thank you kang ka, ha? Abi, sir. Kaya pati, nagsina kayo kini Malo, di ka matin kong daway ko. Sige. Kasangong nga rita. Ay, tataperto, makamukha nga tagbalin nga. Asawa ka. Ay, awan ti pagdanaga. Ma'am. Apay, ma'am ko na yung kanya. Diyan pa naman nagbalbaliw ha. Baka sa mundo na mo dito yung probinsya, no? May kamang kan sa syudad. Ito ti Jack Tuaramiden, tata. Agsubliak to, agsublit to. Gabuta. Jack tumalipatan, tinagkapuak. Manong nemi imado digiti tao ko nung kasalalang nakarkaro pa yung politiko. Ti boyfriend ko. Pinagringgor na manong nemi digiti tao. Gabuti dinarasawdan, datan. Agkakantada, palakpakan. Nakaragragsak dati nga bisperas manong nemi di kalay sa tikapsat ko. Nadunting dati nga aldaw manong nemi imbes ko ngagsang sangitak gabuta saan nga siyak di kasahar. Ti boyfriend ko, ti first love ko. Kaya as kapsat ko pa yung manong nemi tinangagaw kayong kuana. Yung naragsakak. Naragsakak. Kabuka na kuwanda, naikanak ti waya-waya. Kat naikang kami ti kundaway kini Ronald. Naragsak kami dati nga aldaw manong nemi. Siyempre, dapat ni nanang. Tayo sumit lang tinangabay manong nemi kini Helen. Saan kami manong nemi sa aming nuray pa'y tirabi nga dumteng nagpakada kami. Manang, sorry ha. sorry siya nalpasin. Sorry ka pa lang. Smile. Agbaling ka kumanan siya at nga asawa. Di mo tultuladan ni nanang. Hawan manang. Jack to pulos guliban ti asawa. Randy, sa mo saksaktan ti kapsat ko. Hawan ti pagtanagam ipag. Ipag mo ti ex mo. Hawan tumibayan so na. Kuno daman problema manang
Sika nga, nasa atibiyag na dana kam to riplipatan, o pagdanagan yung. Yung karik manong naming agsubliak to. Sanga na po ti komunikasyon mi, manong nami, hindi kabsat ko, kasalamat na matang kaninanang, taing karininanang manong. Adinan araramiden, bakit matan? Ngayon naaram lata. Iti si marunong atawan, manong nami, isun ti pa nagkalay sa mi, kaniya Ronald, kat si awat siyempre, dahil tinaganak kang kuha na maragragsakan da pagid di kaputa siyak. Awanan ti problema mi. Kaputa, sika nga nagtrabaho ti restaurant, sikan ti sumarunong mag-manage ka dito nga restaurant. Saan kang katamat na marigatan? Kaya ginana kami nga gasawa. Saan yung ibaga, mama? Ag nanayon ngayon na. Napiksakan pa lang. Matagit na pasya-pasya rin medikiti kakapsat ni Ronald. Mapangkapsat di Amerika. Tadadua kapsat mi ay anak mi sa diyan. Agit napindas una yun mamano kasta. Okay. Manong nemi di malpasan ti seremonya ti kalay sa adada Randy ni Helen. Okay, matpalang ti tiyan nakabilang malag-travel kaninanang taninanang matlang manong nemi tinangabay kanya. Kaslasan ko pa ilang apat siyan manong nemi tinagsak. Kaya na impag nagasat ngayon pa ni Apo Diyos kanyak. Kada kami ko nak. Nagsipod na talagang saan kong baybayaan. Tikapsat ko kaninanang. Ti pamilya tikapsat ko. Noan yaman, ti imted, a blessings ni Apo Diyos kanyak. Sala nga para kanyak, no diket, para pa iti pamilya kiti probinsya. Siyak dilang manage manong name iti restaurant, ket imanugot met ti asawak manong name nga tulungak dagiti adda iti probinsya. Impataklerak ti balay, dananang, kastamat tanda Randy, kini Helen. Talita nga balay, masapul nga adda ni nanang, tesot mga wan kadagiti apu ko na. Manong nemi, ingatangak iti bukod ng tricycle ti kahyong ko. Ta magkipaspasada ini. Malaksi ti data, manong nemi, imbaga din na nanang, masapul nga pagpuunan na tapno. At tapos sa bali nga, pagkaringguran na, sige. Sari-sari store nga nagbalin nga mini grocery manong nemi. Nga ni nanang, kastamatan kaniya Helen, isudan manong nemi, iti nang manage ka dita mini grocery. Nagbasak matlahat manong nemi kabayatan nga raprapin ko, iti nang manage, iti restaurant. Nag-asawa mo ten manong nemi ni kiti. Nadanon ko iti nga waitress. Ket napabaro di kiti set iti waitress manong nemi. Aldaw ken Rabi. Nabinta si bang manage ko manong nemi sunalayang ta. And nated ko, iti panaka-assistant ko, iti pasngay ko, iti muna nga bunga tayo na ito ni Ronald. Iti asadeg, ti restaurant, manong name iti nang ipasdekan mi, iti bukod mi nga balay. Sa bali lang ti family house da. Nagsipod ta, kahit da ko maidi nga saan kami nga magbalbalay, taburudak nga rod ni Ronald. Ngayon ko nak, masapang nga damad na bukod ta nga balay. Dahil jacket family house is family house. Sadya ti pagbakasyunan, di kita kakabsat mo. Imanugot mo't manong. Manong nemi, jak ka pulus agsarday kan di mabubust itinak panagyamyaman kini Apo Diyos. Gabot ti telikodan, ti ado nga rigat mi di probinsya. Naidurunak nga dito syudad nga nang sapol iti bukod kong agasat na impag agasat. Anang balbali ti biyag mi manong nemi. Tanadaan ti balay, bukod da balay, ti kapsat ko kininanang, kinti asawa na, kinti negosyo dang as-asikasuan da ito. Ken, daw gusakmat ka nagbaling nga manager, manong nemi ti bukod mi nga negosyo, natawid ti asawa kada kitinagan ken ko. Nakapagraduarak matlang ti college manong nemi, tap nagbali na mga bako na nga damit lang yung titulo ako na anda. Dua, dagiti, impas dek mi nga sanga ti restaurant mi manong nemi.
nga mag-supervise laan yan tubrak sa bali di kiti manager di pasal. Kaya ti asawa ko manong naming tultuloy natin ang trabaho kanawan ti timteng nga problema nga natagsen kada kami ang kasawa. Kaya di kiti dua nga anak mi ni Roald Jr. kaya ni Jennifer. Manong nami pasarimat bumakasyon kami di probinsya no mailiwak. Kaninanang kastamatan kabsat ko, kayon ko, nga ex ko, kailangan matan di kita kaanak na talo. Talo di kita anak da Randy kini Helen manong. Ado madlatamat di kita kakabagyan mi, manong nami iti ama kinina, ngo umasog, do adaman problema da, itawag da kanyak, kita sa anak met nga hambat nga nairot, titakulap ko nga tumulong ka da ko aday. Na narunan nga emergency manong nami. Pero siguro tiga po na manong nemi nga ikanak ang tultuloy ti kasat kan salon at ko kaniapo Diyos iti panang talyaw ka nagitiyak. Napanawag ka kakabagyak hasta matanda iti napapatag unay kanya iti probinsya. Manong nemi idadawat ko akang kanang kaniapo Diyos sapi ko ma tawan ti dumdumtingan niya man na problema kalpasan nga tinapalambas kadado nga panagsagaba tinak nagpasaran. Dahito nga rod, manong nami, ti pagkasalita, kadagyaman nag-unay, iti anus mo, nga nang iba, nang urnos, kalpasan nga nag-insent ka iti detalye na. More power to your program, manong sabi kumantad, damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimig. More power to your program, manong, and God bless. Thank you kadagiti nag-comment, kadagiti nagbuya, agas kanyag. Tuyagyaman nga pagaya mo, laking probinsya, Malu.